Hi guys! Good morning, good afternoon, good evening po sa ating lahat. So ngayon guys, waiting na po tayo sa sahod natin dito sa mundo ng YT. So maraming salamat po sa aming mga followers, subscribers, viewers, and share. Hi guys! Good morning, good afternoon, good evening po sa ating lahat. So ngayon guys, waiting na po tayo sa sahod natin dito sa mundo ng YT. So maraming salamat po sa aming mga followers, subscribers, viewers, and share. Hi guys! Good morning, good afternoon, good evening po sa ating lahat. So ngayon guys, waiting na po tayo sa